guys, today pag-aaralan natin ang paano mag-troubleshoot ng isang dead PC laptop. How to troubleshoot yung hindi na talaga nabubuhay, wala ng power, yun, pag i-on nyo wala talagang indicator na ilaw or whatever kung ano ba yun. So, pero bago yun, bago natin umpisan yung ating tutorial, so basic troubleshooting na naman tayo. So sa mga nais pala maggawa dyan, within Kalamba lang or Kabuyaw, Banyos, Alubang, so sako pa natin yun. So nag-o-offer tayo ng home service. Yun! Format din po ako ng laptop o computer or all-in PC bago ngayon. Home service din po ako sa format. Nag-install din ako ng Microsoft Office. Yung iba kasing mga Microsoft Office is ano lang is free trial. Kapag free trial kasi mostly parang mga 2 months na expired na yun, hindi mo na magagamit. So meron tayong premium. Hindi na siya na-expired. So, meron naman tayong mga mababait na mga kaibigan. Premium software. So, kilala ko naman. Ang connections lang kumaga. Tapos, sa mga ano naman dyan, sa mga na-accidentally nabura yung mga files. Kunyari sa USB flash drive. Na-delete nyo yung file nyo, kaya na-reformat nyo yung USB nyo. So, mayroon pala kayong importanteng dokumento doon. So, ang gagawin natin is, pwede pa namang ma-retrieve yun. So, akala natin na-delete na, wala na talaga, wala na pag-asa. So, dami na pag-asa. Hugot yun na. Hugot tayo ngayon. So, pag nawala na, pwede pa natin ibalik. Pero pag lab-light kasi pag nawala na medyo mahirap na yun. Kumbaga yung parang base yun pag basag na mahirap na i-fix. Pero pag mga gamit lang pwede pa naman magagawa ng paraan. Pero pag lab-light kasi hindi kasi ako expert yun. So iba na siguro sa gamit yun. Ayan, doon muna tayo. Kung ano naman kunyari sa inyong mayroon kayong laptop o kaya PC. So, accidentally nyo rin may nabura kayong files doon. Minsan kasi, nandun pa yun sa recycle bin, pero minsan, pati sa recycle bin, nililinis natin, kaya nawawala din. So, pwede pa rin natin ibalik yun. Mare-retrieve pa yun yung files na, or data, na gusto nyo ma-retrieve. So, mayroon din ako, nag-o-offer din ako nun. Data recovery naman ang tawag doon. Meron din tayo, kunyari, sa mga gusto namang matuto sa mga video editing. So, hindi naman ako ganun kagaling mag-edit sa video. So, basic lang din ang alam ko. Pero meron tayong software dyan or tools na ginagamit sa pag-edit. Yung iba kasing mga trial version o kaya mga pre-trial lang kasi merong tinatawag na watermark. Kunyari, Filmora, KiniMaster, or anumang editor pa dyan. Kung baga makikita natin kasi meron silang tinatawag na watermark. Meron dun sa right side, sa right side. Sa baba, merong watermark. Kunyari, Filmora, merong nakalagay na Filmora. Merong mga watermark. So, meron tayong software na premium din, pero wala siyang watermark. So, meron din yung mga babae ng mga friends. Bibigay ng ganun. So, connection natin. Tapos, sa mga gusto naman mag-burn ng CD or DVD. So, yun, obsolete na nga yun, pero meron din naman kasi na, kunyari, may importante ko yung mga dokumento na ayun nang mawala. Wala talaga ganun talaga pag mahal nyo ang dokumento ayun yung mawala. Kaya pag naka-burn kasi hindi na yan siya magmumura or magbavirusan kasi naka-read lang yun, read only. Hindi mo pwede i-delete. Pwede mo siyang kopyahin pero hindi mo siya pwede i-delete. Kumbaga nasa puso mo na yun, nasa heart mo na. Kahit na maghiwalay kayo pero yung memories hindi mo na Hugot ulit tayo, no? Pangilang hugot tayo na. At kaya proceed na tayo, no? So yun, meron din tayong natawag na basic course. Ang basic course natin na in-offer dito ay tinatawag na ano, PC assembly and troubleshooting. So, basic lang yun. Ako nagtuturo din nun, actual. Pwedeng dito sa shop ko mismo, pwede rin dun sa bahay nyo. Basta meron lang kayong gamit dito, computer at saka internet. Napaka-importante kasi pag meron tayong tinatawag na internet connection. Pag wala kasi tayong internet connection, ay nako, para ka na rin walang love life. Kasi alternate na love life natin is si Google. Pag wala kang Google, wala kang Facebook, wala kang YouTube, nako, wala kang love life. Sana kapalit na ng love life natin yon. Oh, wala kang jowa. Pag may internet ka, para ka na rin may jowa. Kasi pag tinanong mo si Google, ano yung Google Assistant, pag tinanong mo, do you love me? Oo. Tapos tayo nun. Napaka-sweet. So, yun. Iba-iba na napunta natin. Hindi na to, hindi na to troubleshooting. Napunta na sa ibang, ano na pinagsasabi ko. So, yan. Balik tayo ulit sa, sa paano ba mag-troubleshoot ng dead PC. Kumbaga patay na talaga na CPU. Kumbaga wala na siyang power, wala na lahat. As in wala. Grabe na wala talaga. So yun, sabi ko nang sinabi. Ano pa ba? Yun, yung basic course natin. So basic nyo, visit nyo lang yung page na Julius e-learning. Yun. And also, kung magpapaayos kayo, pwede rin i-visit nyo yung page na Kalamba Computer Services and e-learning course. So yun, visit nyo Kalamba Computer Services and e-learning course. So visit nyo yung page na yun. Papayos kayo, message kayo doon. So ako ang admin ng paras na page na yun. So yun. So meron din tayong offer doon ng mga Microsoft Office na mga course. Meron din tayong in-offer na advanced course, yung natawag na how to create a website creation, search engine optimization, Facebook advertising, mga advanced na course na yan. So, tinuturo din natin yun. So, pwede dito din siya, pumunta kayo, at pwede rin namang room service. Basta, yun nga, sabi ko, meron kayong tools, tsaka meron kayong natawag na internet connection. So, let's start. Pasit na tayo kasi ang dami ko na talagang nasabi. Sa dami ko nasabi, parang wala na akong nasabi. Kasi makakalimutan nyo na eh. Kasi sa dami-dami ng sinabi, parang wala akong sinabi. Kasi makakalimutan nyo na kasi na-overload na kayo. Buta pa yung ice cream, may overload. Hindi nyo makakalimutan pag kinain nyo. Kasi overload nga, diba? So, balik na tayo. So, yun. So, first, kunyari, namatay na yung, yung PC nyo. Nagpanic agad kayo. Huwag kayong magpapanic. Don't panic. Huwag nyo nagpapanic kung namatay yung PC nyo. So, ang gagawin nyo ng pinakauna, first step, check nyo muna yung likod ng inyong PC. Tata. Yun, no? So, ito yung pinakalikod niya. Kasi dito nakakabit ang tawag na power. Pag walang power, wala. Hindi mabubuhay. Ayan. Ito yan. Dito nakakabit yung power. At saka ito yung cord. Pakita natin. Ayan. Ito yung cord. Ayan. Male tsaka female. So, ang female ito. Kasi siya yung pinapasukan. Tapos ito yung male. Parang lalaki. So, ayan yan. Yan yung pumapasok. Pero parang ito naman yung pumapasok eh. Oh. Yan. Ayan. Male, female. Yan. So, ang unang pinakagagawin nyo dito, pwede rin na tingnan nyo mabuti. Baka kasi may sunog. O, kaya naman, check nyo yung wire. Check nyo. Yan. Check nyo yung wire kung wala bang sunog. Kung walang putol or kung ano-ano man, kung ano ba. Yan. Yun yung pinaka first step. Huwag yung bubuksan agad natin to kasi siyempre dapat natin ang safety first muna tayo. So first check muna natin yung dito kung saan nagsisimula talaga yung pumapasok yung pinaka-supply ng kuryente dito sa 220, 220 to. Tapos next, kung okay naman yung cord natin, wala namang sira, parang tingin natin wala namang sunog, proceed na tayo sa next. So ang next na importante is eto, makilala nyo to, ang tawag dito ay VGA. Meron din namang iba na through HDMI nakakonect, pero mostly kasi sa mga PC ito yung ginagamit, yung VGA, kumbaga visual graphics array. Ang monitor lang talaga, pang output lang talaga siya, kumbaga yung sound is manggagaling talaga sa unit. Pag mga HDMI kasi, ang sound na magagaling ay hindi sa unit, kundi magagaling dun sa isa. Kunyari, ang monitor nyo is monitor na TV. Yun, yung sound na magagaling is nasa TV. Pero pag yung ito ginamit nyo, ang sound na magagaling ay dito sa unit mismo, sa PC. So, ito, pang-display lang talaga to. Kaya, ito mostly yung ginagamit. So, check din natin to. Check natin kung wala bang sira, walang sunog. Yun, pag na-check natin na okay, ibig sabihin, ito sira. So, check din natin yung monitor, syempre. Check natin yung monitor. Yung monitor tayo, check nyo muna. Baka naman yung monitor lang yung may problema. Tapos, nag-proceed kayo agad dito. So, yun. Pero kung na, di pa, ito walang power. So, yun muna, check natin. Pagkatapos nun, yan. Dito kasi yung power nito, yun sa pinakailalim ito. Yan. So, pag kunyari, nasaksak na natin, tapos ayaw pa rin gumana, so proceed na tayo sa next step. So ang gagawin natin muna bago tayo mag-proceed is ilong press muna natin to. Ibig sabihin kasi pag ilong press natin to, i-drain muna natin yung yung power talaga para wala na talagang supply. Yan. Para safe talaga, safety first. Tapos ang gagawin natin, saka na tayo magbubukas. Titingnan natin yung loob kung anong problema. So ang gagawin natin bago natin buksan is, kasi tayo ay meron tayong tinatawag na static electricity, meron tayong tinatawag na kuryente din na dumadaloy sa ating katawan. So ang gagawin natin para man-neutralize, ilalagay lang muna natin, hamawak lang muna tayo sa mga any metal dito sa CPU. Hawak tayo mga ilang ilang mga seconds lang. After natin humawak, so yung static natin na-neutralize na, so pwede natin magbukas. So sa pagbubukas, kailangan lang natin ang tinatawag na basic tools. So, yung basic tools natin ay Phillips screwdriver. Yan. Yan. Bubuksan na natin. Napakadali lang. So, isa lang naman yung may sa kanya dito. Natanggal na. Busya siyang natanggal. Tapos ito. Side natin. Gano'n lang tayo. Push lang natin ang konti. Tapos na. Ayan. So yun, makikita natin. O, ito may fan. May fan siya, o. Makikita natin. Ito kasi purpose ng fan para dun sa alikabok. Di agad dumiretso sa loob. Kaya may fan talaga. Tapos, ayan. Close up natin. So, ang gagawin natin, tatanggalin ko muna to ang fan. Mas makita natin ang mga open. So, closer natin. Lapit natin. Okay, quick lang. Mas lapit natin para mas makita natin ang maigi. The closer, the better. Mas yan. Nakikitan ko muna ha. Para hindi tayo mga galaw-galaw. To pan para makita natin yung pinakaloob, para maluwag tayo. Yan, makita natin. So next na gagawin natin ay hanapin natin yung tinatawag na battery, yung battery. So CMOS battery hanapin natin. So, gagawin natin, Wait lang ha. Makita na natin yung battery. Yan yung tinatawag na CMOS battery. So ang gagawin natin, tatanggalin natin to. Ito may nakasunod, tatanggalin natin. Gagamit lang tayo na tinatawag na tweezer. Yan. Pupush lang natin to. Yun, natanggal na agad. Dapat may tweezer tayong ginagamit. Ito yun. Yan. Kunin natin. Yan. So, ang gagawin natin, ito yung next steps. Yan. Tatanggalin natin tong CMOS battery. Tapos, maghintay lang tayo ng mga, ano, mga ilang minutes. Pagkatapos nun, ibabalik na ulit siya natin. Pagbalik, ganun, madali lang. Yun. Wait lang. Yan. Madali siya ibalik. Pakabalik natin, so bubuhayin na natin ulit yung PC. Saksak na natin ulit yung plug. Tsaka i-on na natin dito. Yun. Pag hindi pa rin gumana, pag gumana na, di okay na, tigil na tayo doon, hanggang doon na lang tayo. Kasi ang purpose na kasi ng CMOS na yan is, nire-reset niya yung BIOS. Kung baga kunyari, corrupted ang BIOS mo, na-corrupt, ibabalik niya sa default yun. Yun yung purpose niya. Kung baga kung may nagka-error, minsan pag nireset natin, kahit naman sa cellphone, pag tinatanggal natin yung battery, pag binalik na natin, umu-okay na agad. Parang ganun din yun sa PC. So, pag nag-umokay na dyan, edi hanggang doon na lang natin. Pero pag hindi pa rin umokay, next na gagawin natin is punta na naman tayo sa RAM. Yun. Tapos ito yung RAM. Yung memory ng computer. Yan. Ibig sabihin ng RAM is random access memory. So, ang gagawin natin is tatanggalin natin tong RAM. Tanggalin natin to. Yan. Lang ha. Yan. May lock lang naman yan. Tapos tatanggalin lang natin. Tapos eto na siya. Yan. Pagtanggal natin, pwedeng ilipat natin ang slot. Ayan o, dalawang slot kasi yan. Ilipat natin ang slot. Tapos makikita nyo pala ito muna. Ayan, may guhit sa ano. Ay, may tawag na dito. Ito. Ayan, yan. Ayan, yun. Yan. Yan naman yung palatandaan para pag nagkabit tayo, malalaman natin na fit siya o hindi. Yan. Para hindi tayo magkakamali. Tapos ito din yung palatandaan na kung anong model or anong generation ng inyong motherboard. Pag gantong RAM, generation nito is second generation DDR2. Pag mga dito nandito naman sa gilid yung ano, yung parang hati niya, DDR3 naman yon. So nasa RAM din minsan. Tsaka makikita natin doon sa pinaka ano niya, pinaka IC. Makikita niyo kulay black na ano, yan, maliliit. Yan, yung tawag diyan ay integrated circuit, yung IC. So yan. So pag DDR1 malalaki yung IC, pag DDR2 ganito. Pag DDR3 naman maliliit din, tapos yung hati niya din siguro na baka nandito banda yung palatandaan. Tapos ibabalik lang natin to. Pag once na nabalik na natin to, kunyari binalik na natin, ini-clip lang naman to, tas yan. Pag nabalik na natin to, yun, saksak na ulit natin yung cord, i-on na ulit natin. Oh. Pag gumana, hanggang doon na lang tayo. Pero pag hindi pa rin gumana, so, ang gagawin natin, i-off muna natin. Long press, off. Tapos, tanggalin na naman ulit yung cord. Kasi safety first muna tayo. Bago tayo maggalaw talaga sa pinakaloob, dapat naka-power off. Tapos, nakatanggal yung plug para safe tayo. Tapos, pagkatapos nun, is next natin na ito troubleshoot is yung video card ka. So, ito is wala tong video card na ano, na nakalagay kasi yung video card nito ay built-in na. Makikita nyo dito. Ayan o. Dito yung nilalagay yung VGA. Yung kable. Ito, tapang tapos nyo. Yan. Dito yan, dyan yan nilalagay. So built-in na yung video card niya. So basic lang siya. Meron kasing binibili din kung gusto nyong pang gaming, bibili kayo ng mas mataas na video card. So dito yan nilalagay. Yan. Dito yan nilalagay yung video card na kung gusto nyo mag-gaming para mas mabilis ang graphics. Pag matataas yung graphics, lalo na pag panlaro talaga matataas na laro. Yan. Dito yan. So dito yan. May ganito rin to. Nandyan yun nilalagay. So yan yung next tetest natin, video card. So after nun, check din natin yung hard drive. Ito. Ito naman yung hard drive. So meron siyang natawag na SATA. Ito yung SATA cable. So ito. Check din natin tong hard drive. Yan. So SATA na siya. Yan. Ito SATA. Ito yung SATA cable. Yan. Yan yun. Tapos ito yung sa power niya, na-connect sa power supply. Ito yun. Ganyan natin para makita nyo yan. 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 So yan, check din natin kung good pa yung ating hard drive. So ang gagawin natin, kung meron tayong extra na hard drive, so ipalit natin muna, tatesting natin kung gagana. Pag hindi pa rin gumana, pag gumana na, edi doon na lang tayo. Pero pag hindi pa rin gumana, so bago tayo pumunta sa pinaka-motherboard, ito kasi yung motherboard. Ito yung pinakabuong to. Motherboard kasi to, itong board. Bago tayo pumunta dyan, ito. Baka naman kasi ang problema is yung power supply. So, ito yung power supply. Ito yun. Ito yung pinaka-power supply. Yan. So, mostly kasi power supply pala ang problema. So, yun. Itetest din natin kung meron tayong good na power supply. So, itetest natin. Meron ako dito ang sample ng power supply na nabaklas na. Ito. Yan. Yan. Ito yun. So, ang sira naman itong power supply na to kung bakit hindi gumagana is napasukan lang ng hayop sa loob. Tapos yung pinaka-board niya, namatay doon ng hayop, maliit na hayop lang. Yung parang gagamba na maliit. So, nagkaroon ng tinatawag na short circuit. So, yun. Kasi pag di ba nakapatay ang PC, pwedeng makapasok yung mga kahit anong hayop diyan sa loob. May board kasi yan sa loob kaya na nagkaroon ng short circuit. Nagdikit. Kumbaga yung hayop meron kasing kuryente yon. Nagdikit yun, nagsunog. Nasunog yung pinaka-board niya. May mga piyesa na naapektuhan. So ganun din sa motherboard minsan pag may mga nakapasok na mga langgam or anong pang mga hayop. Nagkakaroon ng short circuit kasi dumidikit yung magkabilaan. So yun, tetest natin to ang power supply. Kukuha tayo ng good na power supply tapos papalitan natin. Tapos pag hindi pa rin gumana yun, saka lang tayo magpo-proceed sa pinaka motherboard. Yun, ito yung pinaka motherboard. So yun, ito yung pinaka mahirap kasi medyo may kamahalan talaga motherboard. Tapos ito namang fan na to, ito naman tinatawag na CPU fan. Ibig sabihin ng CPU fan is ito yung another pang protekta doon sa atin sa pinaka central processing unit. Kasi ito yung tinatawag na CPU fan. Ito naman yung tinatawag na heatsink. Yan. Heatsink to, ito yung pumoprotekta sa ating CPU para hindi siya uminit. Kaya yung nag-neutralize ko. Pag regulator siya, ganun. Yan. Pag tinanggalan natin to, nandito sa loob yung tinatawag na CPU, yung central processing unit. Pero mostly kasi hindi naman nasisira agad yung CPU kasi bago kasi siya makarating doon sa CPU, ang dami pa niyang pagdadaanan. Kunyari, bukod doon sa power supply, ang power supply meron niyang tinatawag ng mga capacitor, may fuse. So hindi talaga siya magdadirect agad sa CPU o kaya sa motherboard. So yun lang. So yun yung pinaka Yan. So yun lang yung pinaka basic troubleshooting ng isang PC. From basic to pinaka. So, yun. Pinaka step-by-step process ng pag-troubleshoot ng isang dead PC. So, first is summarize natin. First is check nyo yung pinagagalingan talaga ng supply, yung cord. Check mo na yung cord. Kung okay pa, kung wala bang sira, walang putol, walang sunog, ganun. Next is check natin yung basta cord tsaka yung kable, basta kable muna. Check natin kung wala pang sunog. Next is Yun, patayin natin yung PC. Or i-press natin ng hold for 10 seconds siguro. And then tanggalin natin yung yung plug. Sa safety first muna, tapos i-neutralize na natin yung static natin. Tapos bubuksan na natin yung unit. Tapos second, after natin ma-check yung port, okay naman. Next is tanggalin natin yung CMOS battery. Ibig sabihin ng CMOS is complementary metal oxide semiconductor. So yun yung ibig sabihin nun. So yun, tatanggalin natin CMOS para ma-reset natin, ma-default. Baka yun lang naman ang problema. Or pag hindi pa rin gumana, proceed naman tayo sa next steps is, kasunod nun is yung RAM. Check natin yung memory, baka kasi may sira. O kaya baka yung slot lang yung sira. So ilipat lang natin. So pag gumana, pero pag hindi pa gumana, so next proceed na naman tayo. So next is yung video card. Kung mayroon siyang another na video card, so check din natin yun. Baka yun lang yung may problema. So pag okay na, di okay na. Pero pag hindi, so proceed na naman tayo sa next pa. So next is yung tawag na power supply. So ito yung pinaka minsan madalas nasisira yung power supply. Minsan naandar pa yung fan, nagana pa naman yung power supply pero wala pa rin kasi kulang na yung voltage na binibigay niya. So yun. So mostly check natin yung power supply talaga bago tayo mag-proceed dun sa pinaka motherboard o kaya sa pinaka CPU. Bago natin buksan kasi mostly hindi naman agad nasisira yung CPU. Kasi marami pa siyang pagdadaanan. Kumbaga siya yung king, kumbaga sa chess. Bago mo ma-mate yung king, ang dami pa muna mong makakadaan. May mga pawn pa, bishop, tore, may queen pa na magpo-protect sa kanya. So, yun, ganun ang CPU, parang ganun yung CPU. Parang siya yung king na marami nagpo-protect sa kanya. So, kaya bago natin puntahan yung king, ang dami mong namin pagdadaan. Ganun din yung CPU, central processing unit. So, yun, bago natin mag-direct ng CPU, daan muna tayo sa pinaka-basic. Step by step na tayo. So, yun lang. Yun lang yung pinaka-basic troubleshooting ng PC. At kung nagustuhan nyo to yung video na to at meron kayong natutunan, I hope may natutunan kayo. At kung meron naman kayo idadagdag, meron kayong mas maganda pa na sa pag-troubleshoot. So, comment lang kayo. And kung nagustuhan nyo nga to yung video na to, paki-like na lang. Paki-share din sa iba at paki-subscribe na rin ang channel na to, Julius e-learning, and paki-follow na rin ang page na to, Julius e-learning sa Facebook, and also sa mga gusto magpaayos dyan, paki-follow na rin and paki-visit na rin ang page na Kalamba Computer Services and e-learning.